Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Kung bago lang po kayo sa channel ko, huwag niyo pong kakalimutan mag-like, share, subscribe. Din pindutin niyo na rin po yung bell button para lagi po kayo ma-notify sa mga bago kong i-upload na video. So guys, ang topic po natin ngayon ay tuturuan ko po kayo kung paano po gumawa ng cover photo sa YouTube. Madali lang po siya guys. Kailangan po natin matutunan ito, lalong-lalo na po sa mga bagong YouTuber na tulad ko. So guys, madali lang po siya gawin. Sundan nyo lang po yung gagawin ko. So, start na po tayo guys. Hello guys. Ituturo ko po sa inyo ngayon kung paano po gumawa ng cover photo sa YouTube. Madali lang siya guys. Sundan nyo lang po ang aking gagawin. Punta po tayo dito sa Google. Click nyo po yung Chrome. Then click nyo po sa YouTube. At doon po sa taas guys, may makikita kayong tatlong dot. I-press nyo lang po yan. Then dito po sa baba, i-click nyo lang po yung desktop site. Ayan guys. At dito po sa pinakataas, yung profile pic nyo, i-click nyo lang po yan. Then your channel. Ayan guys, kung mapapansin nyo guys, may makikita kayong dalawang nakaline na kulay blue. May nakasulat po sa kanila na Customize Channel at YouTube Studio. Dito po tayo sa Customize Channel. At dito po sa gilid guys, mapapansin nyo, parang may pencil. I-click nyo lang po yan. Ayan, ang nakasulat po dyan, Edit Links, Edit Channel Art. Dito po tayo sa Edit Channel Art. Ayan na guys, dito po sa baba mababasa nyo po, select a photo from your computer. May nakasulat po sa taas, upload photos, your photos, gallery. Dito po tayo sa gallery. Gallery. Ayan guys. Ayan, palitan ko lang po yung cover photo ko. Hanap tayo dito ng picture. Ito. Ayan guys, yun yung napili kong picture. Then select. Click lang po yung select. Ayan na guys. Ayan na guys, napalitan na natin yung cover photo natin. Ganun lang guys kadali magpalit ng cover photo sa YouTube. Salamat sa panonood guys at sana po nagustuhan nyo yung itinuro ko sa inyo. At huwag pong kalimutan mag-subscribe and like sa YouTube channel ko. Thank you po ng marami. Sana po nagustuhan nyo po. Thank you po. Thank you.